Marahay na aga, marahay na udto, marahay na banggi sa Indog ka, boss. And welcome sa part 6 ng ating i-translate mo, Bicol Tagalog Translation. So, dun sa last video natin, nagbigay naman ako ng 20 Bicol words na nagsisimula sa letter B. So, ngayon naman, supposed to be is letter C, of course. Pero kasi wala akong masyadong makita or maalala na Bicol words na nagsisimula sa letter C. Pero kung meron kayong alam na Bicol words na nagsisimula sa letter C, i-comment nyo lang sa baba para maidagdag ko siya sa mga susunod kong video. If you want to learn more, please like and follow my Facebook page and don't forget to subscribe to my YouTube channel. So, simulan na natin. Ito yung 20 Bicol words na nagsisimula sa letter D. Number 1. Daa. Daa. Sa Tagalog, daw. Daw. Maurandaa. Maurandaa. Uulan daw. Uulan daw. Makusog daa ang bagyo. Makusog daa ang bagyo. Malakas daw yung bagyo. Malakas daw yung bagyo. Number 2. Daga. Daga. Sa Tagalog, lupa. Lupa. Next, daghan. Daghan. Sa Tagalog, dibdib or chest. Makulog ang daghan ko. Makulog ang daghan ko. Masakit ang dibdib ko. Masakit ang dibdib ko. Number 4, dagong. Dagong. Sa Tagalog, karayom. Karayom. Number 5, dagos. Dagos. Sa Tagalog, pasok. Pasok. Usually, makikita nyo siya sa mga arko papasok ng Bicol region. Merong mga arko na nakasulat na dagos po kamo sa kung anong bayan yon. Parang pasok po kayo sa ganyan. Dagos po kamo sa Banwaan kan Ragay. Pasok po kayo sa bayan ng Ragay. Number 6. Damulag. Damulag sa Tagalog. Kalabaw. Kalabaw. Next, daog. Daog. Sa Tagalog, talo. Talo. Number 8. Daraga. Daraga. Sa Tagalog, dalaga. Dalaga. Daragang magayon. Dalagang maganda. Number 9. Digdi. Digdi. Dito. Dito. For example, pag tinanong ka, nasan ka ngayon? Or hain ka ngunyan? Pwede mong sabihin na, yaon ako digdi sa harong mi. Or yaon ako sa muyang harong. Digdi. Next, dikit. Dikit. Sa Tagalog, konte. Konte. Pag tinanong ka, marunong ka mag-Bicol? Totoo ka mag-Bicol? Sagutin mo ng dikit. Dikit. Or dikit lang. Dikit lang. Number 11. Dukot. Dukot. Sa Tagalog, nakadikit. Nakadikit. Parang nakadikit sa pader. Nakatukot. Nakadukot sa pader. Dulag. Dulag. Sa Tagalog, tumakas. Tumakas. For example, nagdulag na naman sa hugasan. Tumakas na naman sa hugasin. nagdulag na naman sa hugasan. Next,
Duman. Duman. Sa Tagalog, doon. Doon. So, kung kanina yung digdi is dito, yung duman is doon. Sain ka mo ma-date? Sain ka mo ma-date? Saan kayo mag-date? Pwede mo sabihin na duman sa may park. Duman sa may park. Doon sa may park. Doon sa may park. Victoria Park. Number 14, dungo. Dungo. Sa Tagalog, ilong. Ilong. 15, duot. Duot. Sa Tagalog, damo. Damo. Marambungon naman ang duot. Marambungon na naman ang duot. Sa Tagalog is parang ang kapal na naman ng damo or mayabong na naman yung damo. Parang ganun. Duot. 16. Durog. Durog. Sa Tagalog is parang makiapid. Dai ka magdurog sa bako mong agom. Huwag kang makiapid sa hindi mo asawa. 17. Duros. Duros. Ibig sabihin sa Tagalog is hangin. Hangin. 18. Duwa-duwa. Sa Tagalog is parang magdalawang isip. For example, hindi ka na magduwa-duwa. Umiba ka na. Huwag ka na magdalawang isip. Sumama ka na. 19. Dut-dut. Dut-dut. Sa Tagalog, pindot. Parang sa cellphone. Ano na yung kakadut-dut mo dyan sa cellphone mo? Mga matatanda. Or, maghapon ka ng dut-dut dyan sa cellphone mo. Maghapon ka ng kakapindot dyan sa cellphone mo. And last, dusok. Dusok sa Tagalog. Siksik. Siksik. Siksik, liglig at maamoy. Parang yung toasted siopaw na binibili namin sa Naga. Napakasiksik sa sarap. Dusok na maray. Dusok talaga, masira mo. Siksik talaga, ang sarap. So, yun na po ang ating 20 Bicol words na nagsisimula sa letter D. Abangan nyo po ang mga susunod kong videos about Bicol Tagalog translation dito lang sa G Diaries. So, ngayon naman, ang ituturo ko sa inyo ay... Dun sa last video,